At syempre, Hindi natin tabata. oh! Isang masayang hapon sa inyong lahat mga ka-JFS! I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At kaming JFS team ay hindi pa rin tumitigil sa pagbibigay ng saya at sorpresa. At kung makikita nyo nga naman, hindi maganda yung panahon natin. Pero sabi nga namin, rain or shine, we're always on the go. So ngayong araw ay pupunta kami sa Magarao, Camarines Sur upang sorpresahin ang napakabonggang nanay na bibigyan natin ng suwak at sulit na packages ngayon. So tara na't kilalanin na natin ang ating packages na bonggang-bonggang ibibigay natin sa kanya ngayong hapon. Meron tayo ditong chocolate bouquet, meron tayong grocery basket, meron tayong hot air bubble balloon na may happy 65th birthday mommy, meron tayong fruit basket, at syempre meron tayong patarpaulin dito mamaya para kay mommy. At syempre, meron tayong red ribbon cake. At syempre, hindi mawawala sa handaan ng napakabonggang lechon. At syempre, meron tayong regalo na napakabonggang ibibigay natin kay Mami na cellphone na Samsung A51. So, napakabongga naman talaga dahil napakaraming regalo ang matatanggap ni Mami ngayong araw. So, tara na't kilalanin natin kung sino siya. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much. Tara na't samahan nyo na akong puntahan si Nanay from Magarao. Thank you for teaching me how to love, for showing me what the world means and what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I couldn't. Hello guys! So, andito na kami sa Magarao. So, pasensya na maulan kasi. Pero tuloy pa rin ang pagsasorpresa. So, tara na't samahan nyo na ako kung asan si Nanay. So, maulan. Nasaan tayo? Nasaan ba si ano? Ito ba muna? Ay, nasaan ba si Nanay? Ito na pala. Hello, Nanay. Kayo po ba si Mrs. Elizabeth Rivera? Nanay, pinadeliver po sa aming mga pagkain po para po sa inyo. Bali po sa inyo po nakapangalan, cash on delivery po mga pagkain. May spaghetti palabok po and burgers po. Sa inyo po nakapangalan. Nakaano naman po yan sa inyo, alam naman po. Wala, nasaan baga? Nasaan? Ibibigay ko na lang po yung resibo, pero andun po sa labas, ipapakita lang po Pasok mo. namin. Pasok mo. Oo, pwede po. Pasok pa bayaran, ipasok mo. Sama kayo, Mami. Okay lang ba sa mama kayo? Palabang si Mami. Mami, pwede ba tayo magkasama dyan sa payo? Sige, Mami, alika, Mami. Bali, maulan. Pero carry mo lang ba? Carry? Okay, Mami. So, alika po dito. Dito na po. Ayan, dito po. Ayan. So, Mami, kasunod mo na tayo sa payong. Bali, Mami, nandito po yung mga pinadeliver na pagkain ko para sa inyo. Ready na po ba kayo? Ready na po? Sige, Mami, tulungan mo kong magbukas nito. Sige, ako na mag-aanak. Sige, 1, 2, 3. There's no mountain, no valley, no time, no space, no Happy birthday, Mami! Halika dito, Mami. Hindi na tayo magpapayong kasi. Dito ka na lang, Mami. Ayan, hindi na tayo magpapayong kasi
Kasi hindi na tayo magpapay kasi hindi ka naman naulanan. So tabi ka dito, mami. Ayan, matutuwa ka mami. Okay lang po yan. Ayan, mami, para sa inyo po yan na regalo na yan, ang packages na yan. At yan po ay pinabibigay ng inyong mga anak. At syempre po, tanggapin nyo rin po itong sash namin para po to sa inyo. Syempre, dahil kayo ang reyna ngayong araw. Ayan, so hindi nyo po ito, mami. Ayan. So, ito po, mami. May tarpaulin din tayo. Ayan, so, i-open natin yung tarpaulin. Ayan, so, pakita muna natin, Kuya Ray, kung ano yung nasa tarpaulin. Para kay mami. Ano yung cellphone? Ayan. Ayan, wow! My happy 65th birthday and happy retirement po. So, mami, balita po namin ay kayo po ay teacher. Saan po kayo teacher? Saan? Bell San Francisco. So, yan, mami. Meron ka bang regalo? Alam mo ba, meron ka bang tumataginting na? Napakabonggang cellphone para po to sa inyo. Regalo po sa inyo ngayong araw. At syempre, meron po kayong chocolate bouquet, may grocery, may prutas, at syempre, oh! Meron po pera. Magkano yan, mami? Wow! Yay! Happy birthday, mami! So yan, may grocery package ka ba? At syempre, may lechon ka ba po? At syempre, mami, may gusto akong basahin ng message para din po sa inyo. So, ready ka na ba, mami? Nabasa yung card natin. So, wait lang, mami. Kasi wala yung ano natin, nababasa. So, mami, may message akong gusto basahin po para po sa inyo. Sana, mami, nagustuhan niyo. Masaya ba kayo ngayon? Napapaiyak daw siya, napapaiyak. Okay, sige. Okay? Happy birthday to our amazing mommy. Thank you for being the best mom we could ever ask for. We know this time it's emotional and special as you are retiring today, and you do so much for our family. And we love and appreciate you so much, and we don't always say it, but we appreciate the sacrifices you've made so that our family can be progress. Grateful enough to have you as our mommy, and all your grandchildren, blessed to call you Lola. Wishing the best year will filled of tones of great of love, health, wealth, joy, and prosperity. And you deserve it more. And we also want to honor and congratulate you on your retirement. Words cannot express how much we appreciate all your hard works and raising us with wonderful and working full-time from all of these years. Congrats on making it successfully at makakabawi din kami sa gabos ng sakripisyo mo. We love you so much and enjoy your special day from your children. Yay! Napakabongga naman ang message! So, Mami, happy birthday po. Masaya po kami na kahit umuulan, naging parte kami ng iyong kaarawan ngayong araw. So, Mami, it's your time to shine. Ano naman pong gusto niyong sabihin ngayong araw na ito? So, thank you sa lahat na pinabigay kan mga anak ko. Nag-Cynthia at saka Diana Lisa. Thank you. At saka sa mga anak ko dito. Ayan, naiiyak na si Mami. Palabang naman natin. Happy birthday, Nanay! Nasa Royal Nanay Elizabeth. So, Mami, hindi pa po dyan nagtatapos dahil magpapablow muna kami ng inyong napaka-cute na red ribbon cake. Okay guys, so andito pa rin tayo sa labas ng kahit mawala na kasama pa rin natin ang wonderful mommy natin na si Mommy Elizabeth. So mommy, bago natin ipablow ang candle, kakanta muna tayo ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mommy Elizabeth, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday, Mommy. Meron pa po ba kayong gustong sabihin? Pasalamatan? Kasi mamaya mag-lecture na tayo. Ayan. May cellphone, sana on. Ayan, ano pa ba aming gusto mong sabihin? Ilang taon mo ba kayong naging teacher? 36 years. After 36 years of service in the DepEd, I have retired January 32.
Ay, palakpakan naman natin. Proud po kami sa inyong mga teacher namin. At lubos po kami nagpapasalamat kundi dahil sa inyo walang mga police, engineer, kaya thankful po kami sa inyong lahat. So, ayan si Nanay Elizabeth all the way from Magaraw, isang nanay na binigyan natin ng swak at sulit na packages. Again, I am Ate Angel. We don't just greet, but we captivate. Happy birthday ulit, Mommy. More birthdays to come. Follow on our social media accounts, Rain or Shine, always on the go. Magbabay ka naman, Mommy. Magbabay ka po. Bye-bye. Bye! Teaching me how to love, for showing me what the world means and what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, for showing me my emotions, letting me know what's real from what is.